Ay, dagko na yun akong mga mangga. Mamunga ni puon, makahalan niyo kong dako. Mayo, mayo. Dagko na. Uy, J! Doon sa ka! May naka! Ay, kasaban ta diha! Di mo na ato aguro! Guro mo tamanguha kay... Aha ka kang Rimundo mo guna! Ha? Wala man si Rimundo rin. Atot masakpan ta! Ay, sus ako bahala bali! Nah, lakagan ta na! Ay, di man to kagukod! Gapon managan ta! Dako buktihan itong gukod! Bahak! Ano? Ate, nabanda mo itong kamanggaan. Hoy! Hoy! Alay mo dali, anong namalantig mo mo diya? Isa naman po! Alay pa mo, anong namalantig mo ng mangga? Nga kuha mo ng mangga diya. Amo mo gunang mangga, tanawan ng padirdira oh! Amo mo gunang tugod na! Hindi manggod kay Mingrapas, mangudi rin ang punuan, ako ana nangabahin. Ang inyo adito ra dapit. Tanawan na diha, diri man padulong ang bunga. Naklaruan ang amuan ng tungod, ang punuan, tanawa. Andong nabiyanta ko nga, ang bunga na ako mabaligya. Kaon to, kawaton lang ninyo, wala na ko'y maako. Dili man gud pud niya akong sala, gidala lang ko ani akong kauban ba. Nato ikaw na pud. Run. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay kung habang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay pang habang buhay na ito. O binibini ko, ikaw ang nais ko.